Itong munting hantod namin sa inyo ay mag-score po ninyo, ha? Opo, sagot! Opo! Papakilala muna kami ng isa-isa. Kami yung mga tito-tita nyo, no? Mauna siya. Ako pala si Tito Joshua Timanahan. Yan. Anong pangalan niya? Tito Joshua. Kayo nga? Joshua! Ano naman si Tito Renato? Tito Renato! Tita Aileen. Tita Weng. Tito James. Tito James! Tito Bocho. Tito Bocho! Hello. Tito Kanta. Tito Tata! Hello po!
share nyo, okay? Love is sharing. Yun yung message namin dito, okay? Thank you po. Thank you po. My kids. Sharing is caring. Okay, thank you so much po. Thank you rin po. Bibigyan niyo po sa amin ng time. God bless you all po. Thank you, madam. Sana kayong mabibigyan pa. Thank you, madam. Thank you. Sa ulitin. Thank you po din. Ingat po. Thank you, madam. Bye-bye, kids. Bye-bye. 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 Mission accomplished. Mission accomplished.